Hi mga mamshis! So today, magluluto naman po tayo ng pork pochero. So, para sa mga ingredients na gagamitin natin para sa ating pork pochero, syempre we have, ito po, pork pata. Pata slice na po yan. Pwede rin pong pata front, pa-slice na lang po natin. Or pwede rin pong liempo, depende po sa inyo kung anong pork ang mas gusto po ninyo. Ayan, para po sa mga vegetables, meron po tayong bawang, sibuyas, maraming kamatis, patatas, Baguio beans, repolyo, pechay Baguio, and bell pepper. Maglalagay po ako ng bell pepper, mamsis, kasi kung naalala nyo, paborito ko po ang bell pepper. Kaya kailangan parati siyang kasahog. Meron din po tayong saging na saba. Mag-a-add po ng tamis yan mamaya. At para sa mga pampalasa po, yan, sugar, pambalanse, fish sauce. Maglalagay din po ako ng pork and beans at saka konting tomato sauce. Ayan. And syempre, pepper. Ayan, malapit nang maubos ang aking pepper. Mayor, it's about time. Bilan mo na ako nung yung pang-crack. Ano bang tawag doon? Basta yon. Anyways, tara, simulan na natin. So, before po tayo mag-isa mga mamshis, habang nagpe-prepare tayo ng mga ingredients, ang ating pork pata po ay i-marinate muna natin siya with garlic. We add some salt. And pepper. Tapos mga mamshis, tandaan po natin, siya po ay lalamasin. Parang utang-ut po ang lasa naman. Makokontrol nyo po kasi yung pag-marinate kapag po nilalamas. Kaya lamasin din natin. But make sure mga mamshis, malinis po ang inyong mga kamay ha. Naghugas po tayo ng maayos at nag-sanitize po ng maayos. Ayan, so habang nakamarinate po ang ating pork pata mga mamshis at nag-ready po tayo kanina ng ating mga ingredients, pwede na po tayong mag-start na mag-isa. Let's start with the onion. Followed by the garlic. Next is our maraming tomatoes. Hayaan po natin lumambot po hanggang sa kaya na po natin i-crush yung kamatis mga mamsis bago po natin ilagay ang ating pork pata. Since ready na po ang ating ginisang bawang, sibuyas, kamatis at bell pepper, pwede na po natin ilagay ang ating minarinate kanina na pork pata. Sangkutsahin po natin mga mamsis ha. Kailangan po ay mag-blend po yung ginisa natin kanina dun po sa ating pata bago po natin siya lagyan ng sabaw para palambutin. Let it simmer mga mamshis for at least 3 minutes. Then we add the pork and beans. Ang pork and beans mga mamshis, tutulong po to for extra flavor po ng yung sweetness. So, haluin lang po ninyo. Ayan, bago po natin lagyan ng tubig para palambutin, lagyan na po natin mamshis na half cup lang po mga madam ng tomato sauce.
Yung water po na ilalagay natin mga madam, yung enough lang po na para mapalambot po natin ang ating pata. Kaya mga mamshis, let it boil po for at least 30 minutes hanggang sa once in a while you check the pata po kung malambot na siya. Ayan, hanggang sa mag-reduce na rin po yung sauce. Yan, check po muna natin kung malambot na po ang ating pata. Ang sinasabi nila yung fork tender. Hindi pa siya fork tender mga mamshis. Mag-extend tayo mga mamshis ng another siguro 15 to 30 minutes. Once in a while, i-check lang po natin. While waiting for the pork po na lumambot, ayan, ayusin muna natin ang ating mga pang-garnish. First, i-fry po muna natin ang ating potatoes. Pang-garnish to mga mamshis ha. So, magtitira po tayo ng ilalagay natin sa pinaka-sauce ng pochero namin. Next naman natin mga mamshis na ipa-fry ay yung atin pong saging na saba. For the vegetables naman mga mamshis, kumuha tayo ng konting repolyo, pechay, at saka Baguio beans. Ayan mga mamshis, malambot na po ang ating pata. So ngayon, titikman po natin mga madam. Titimplahan na natin to kung ano yung dapat natin i-add. Alat. No? So, ito, dadagdagan po namin ng alat. So, patis. Dagdagan po natin siya mga mamshis ng 1 tablespoon po of patis. And, mga mamshis, gusto ko po siya na medyo mas matamis. Lagay natin yung sugar, no? Ito po yung sugar na pin-repair natin kanina. So, lalagyan ko po siya ng sugar. Pwede na po nating ilagay yung ating mga vegetables. Ngayon po natin yung patatas. Susunod na po natin ang ating Baguio beans, repolyo, pechay. Ang bango mga mamshis. Searching for greatness in a sea of the dying and shameless, a sea of the aimless. I don't wanna be one of the nameless. I'ma wake up with the mindset that one day I'm gonna make it. And I don't think I'll be fine if I don't break my limitations. Don't try to stop me, I exist to write my own story. I'll make a decision if I want some peace or if I want the glory. Yeah, don't want Ang sarap! Naman!
Panibagong ulam na naman. Ang niluto ni Mami. Napakasarap naman talaga ito, putsero. Putserong pata. Ayun na kayo, talagang nagkakamay ako pag kumakain. Ito na. Papapalakas naman tayo dito sa kanin. Okay din yung pinapray yung saging, no? Meron ibang lasa na yung hindi usual kapag piniprito. Masarap. Not your usual putsero. Ang sarap. Grabe. Wala na namang coke. Tinatawag mo na naman si Coke. Ang sarap. Kain tayo. Grabe. Mga mamshis, para sa videos ng mga pagkaing madaling lutuin at swak na swak sa budget, please don't forget to like, share, and subscribe to my channel. Thank you for watching!